Niya ikni. Kahit na anong kahit na anong. Hoy! Nakulangan nyo! Baka mangkikinlarap man, siyempre. Gaganda guys, oh. Let's move on. Apayas. Ganda, oh. Di ba bali yan kinaya? Ha? Oo, wala lang. May kalamansi, yung bubong nga lang kanyang kakulag. Yan eh. Hindi, ang kakulag. Wala na yung utak na. Wala ko ah. Wala ko ah. Ito. Brakton. Iyon mo kaya. Apo. Ang pega? 25. 25? 25. Di dapat ganito na yung sinalayo ay. Oo, nasata ni mga plastic. Ayun. Tama doon. Maganda oh. Talo 100. Saan yung isa talong 100? Yan. Gawayutan. Pawil lang, pawil. Ang ganda, talo. Sabi natin yung pawila? Tatlo 100 din yan. Talo 100 bisi. Talo kung may sinalayo, 1.8. Mali pa ni ta. Mungkin lang. Huwag kinukin ni. Dito po 50. Oo. Dito po 70. Ang ganda oh. 100, 200. Oo, yun. Ati pa ng kanya niya eh. Kapira, na dito kita tamang sampira ng flowers di man kasi. Ili pa yung making kumanawas, ay cross. May Di bali-bali, ayaw, ayaw. ano, ay Sumala tayo siren. Isa. Maganda yan. O ay. Ayaw, ang pili kila. 100 labat ah. ano dya? Talo rin. Talo. Isang taan. Mga kila, tapos yung bayar. Okay, very good. 100 labat ah. Tingin muna tayo dito. Tingin muna tayo guys. Ay. 40 pesos po. Naramay ko, iabutag 40. Lantita, aramay mambabali ko kasi. Di bali-bali rara yan ay. Mga magkano diya? Pag wholesale po, 80 pesos. Retail po namin isang Naramay ko. Narata na yun. Ganda oh. May pansak ng sama, nangyara. Ano? 10 kila dyan. Sayang dapat akilang aliw may ken. Kailangan ng butang, di ba? Yan po. Kasi iba mamatay. Hindi po ma'am. Play naman po siya. Aray mahilig sa halaman. Isa layo kay sakitan ay. Sina? Anti aliniwa. Aga ng para. Yan po. Mas mong niya ah. 180. Pero andi sa uli panginang putang kasi may dimanod yun. 180 yun. Tigara lah. Wah. Animira lah. Ano ba liba? Yan po guys. Yan lang po yung nabili namin. Utaw-utaw. Puputawon na lang. Kaklimot lahat. Kaman. Maano na sa'yo masitiras ko. Ano yan? Mayroon.
Tama na yun. Gado na nga. Ang tila ang lad mo, wala taken. May sandals ira. Wala ba? Dapat ang official mo. Yan, okay na. May pisil mo. Wadya. Wala. Wala po kayong bari. Wala eh. Wala na eh. Ang paboritong anak ni Mama. Ganda oh. Ganda ng halaman. Sobra. Hindi, ikaw. Nila. Ganda. Kaya may unta na yun. Ganda oh. Ang paboritong anak ni Mudrabel. Ganda. Ganda ng halaman oh. May umang kumana yun eh. Gagi. Malubalan eh. Kaya may labisan. Hindi kaya niya rin. Sis, malay sa lama. Ganda oh. Ganda. Ano yun, madam? Ano yan? Magkano ganito? Ayan, 100 madam. Isa? Oo. Kailangan ano na yan, madam? Ito. 100. Apan na po. Wala. Ito, may bawas pa naman pati ito, madam. 100 daw. Mura na oh. Pwede na kayo mabawas pa, magkano tawan mo? Anong pangalan yan? Malaysian, ma'am. Marsha. Pili ka na, madam. Maura. Marcel. Ah? Yata maura Marcel. Ano nga? Pili na kayo, madali. Ilang quart? Mamaya. Daming halaman. Sa San Carlos. Ang ganda oh. Doon pa, ang dami-dami. May alas na natin. Hindi rin pa. Di ba natin pasoy? Nangyari pasoy ni. Oh, ganda. Ang ganda. Yan. Ano ang dayamitan? Ito naman sigara to. Ay. Sok. Taog. Taop. Yan, panin ng lawa. Dayami din. Ano? Dayami din mag-aalis. Magpangkikiwas na lang. Yan, sa kabila naman po kami.